mo ika'y minamahal ko. Naghahanap ka pa pala dyan? 3 hours na pala. Bring me Hindi pa daw. 5 pieces of hair. 5 pieces ng hair? Sure ka? Nakatagal ko lang sa tubo ko. One. Sinukulay. Two. Ay, madami to. Asan si Rian? Bring me 5 pieces of hair. Nanalo ako. Sige. Ay, madala ako. Ayan, next pala kayo dyan. Mag-bring me kami ni Ate Johnny dito. Ang dami palang buhok. Ay, mag-bring me na lang kami. Oy, di Tira, kita ano niyo yan? yung binaba kong link ha. Pinapamonetize ko yun eh. Baby mo, hagdan ate. Ano? Bring me baby mo? Ha? Baby mo, hagdan ate. Ano daw? Kanina yun? Teacher Ron? Teacher Ron. Baby mo. Baby mo. Oh, nanalo ako sa Bring Me. Balang kayo dyan. Baba mo, hagdan at. Wala nga pala silang hagdan. Sige. Basta ako yung nanalo doon sa 5 buhok. Huwag na ninyong anuhin, kaya hindi ako nanalo, uy. Ang nanalo si si Aileen. Parang ayaw kayo panalunin ni Aileen. Ayan. Ay, sige. Dahil inaantok kayo. Bring me lamok na may dugo. Wait, Wait lang, papakagat mo. Kagatin mo ako dito. Huwag dyan. Wait lang. Magpapakagat muna ako sa lamok. Dito. Nanonood kasi ako ng zombie, yung 28 years later. May zombie pa lang nakatira sa forest na parang baboy. May zombie pala na hindi takot sa araw. May ganun pala. Ano yan ate, part 2? Part 3 nata to. Kasi di ba dati 28 days? Sumunod yung part 2, 28 months later. Ngayon, 20 years. Ito na yung Nasa ano na panghulian. sila nun? Nasa bukid na sila nun, no? Oo. Maganda siya. Wait lang. Hindi pa ako tapos. Manood. Walang lamok. Lamok na baog. What may baog? Paano malalaman ang lamok na baog? Aryan. Paano malalaman ang lamok na baog? Di yung hindi nireregla. Depende kung ang lalaki, pag baog, na lamok. Hindi yun talaga. Ano yun? Iba ang pinipili nun. Paano nga? Ibig sabihin, hindi siya naninipsip ng dugo. Hindi siya sumisip-sip ng dugo. Ang sinisip. Paano siya mabubuhay kung hindi siya sisip-sip ng dugo? Iba kasi yung sinisip-sip niya. Wala ko sinabi. May lamok pinag-uusapan natin na. Bring me nga lamok. Meron yung lamok, posibleng gabi naman dyan eh. Manghabol kayo sa labas. Ala, ang dami zombie. Bata pa naman yung bida.
Manghabol kayo ng lamok sa labas. Oy. Nanalo na ako ng bring. Bala kayo dyan. Bring Doon sa live daw, ni lamok. Kumadre, sa live ni Kumadre next month, magro-roleta ako doon ha. Yung roleta nyo, yung entry nyo tuwing live niya ha. Simula ng June, hindi ako magsasabi, June, basta June. Hindi ko alam kung anong araw siya mag-live eh. Basta lulubog lilitaw ang live nun eh. Tuko lang nakita ko. Sinabi Di ba niya nga ilang sa akin. days na lang? Oh, 26 days. Mabilis ang araw. Sinabi niya Gawin sa ko akin na sa June na daw. Lord. Tuko lang nakita ko. Ha? Meron pala Hindi. siyang premiere. Parang may premiere siya. Kukuha siya ng entry doon. Parang bukod yun. Bukod yun sa entry na. Bukod pa yun. Oo, yung sa akin yun ha. Ako, yung sa live lang. Sige, sige. Ang dami May nakita na. kasi ako nagpa-bring me. Alam mo ba kung anong pinapa-bring nila? Bring me butike. Parang alam mo yun. Nakakatawa ako. Bring me Meron nga may live kami na panood. Yung, ano ba yun? Yung sa kilikili, pinapadilaan. Ew. Ay, naku. Sige, nakahuli ng lamok sa garden. Nakahuli ng lamok sa garden. Asan yung lamok? Patingin? Buntis ba yan? Tingnan ko nga kung may dugo. Denisa, thank you. Lalo ka nang huli talaga siya ng lamok. Hinabol niya sa labas. Kumusta na? Hindi ba ng ilaw? Lamok yan. Baka surot yan, ha? Huwag mo alpasan. Patayin mo na. Baka Patayin mo na, dali. Patayin mo na. Para ano alam. ba yan? Ano ba yan? Friend ko si Jason. Babae? Babae ba yan? Lalaki? Nanguling kasi Bakla yung ata. lamok. Bakla yan? Tingnan. Lamok yan. Lamok Lamok. na ate. Ay, lamok nga. Merong panturok. May panturok na isa. Lalaki yan. Lalaki yan, ate. Mm. May pantong. Bakla to Lalaki bakla. siya. Lamok. Bakla. Thank you. Sige. Next tayo. Tumboy yan. Salamat. Next. Bring me. Pag wala ang asawa, nasaan ang asawa? Nasa YT. Kung anong ginagawa sa YT. Ano ba mayroong paggabi? Alitap-tap. Uy, ang tagal ko na nakita ang ganyan. Arian. Alitap-tap. Bring me a little. Panghuli ka, Arian. Uy, sabi nila di ba dati? Sabi ng lolo ko dati, kapag ang puno daw, maraming alitap-tap, mayroon daw dyan parang engkanto. Mayroon daw parang... Totoo yun? Totoo yun, Arian? Kapag ang... Yun din ang sabi sa amin. Yun din ang sabi ng Oo, lola totoo. namin. Pero, sabi din ng tatay ko, example, kapag yung puno, hindi ko alam kung totoo to, ha? Share ko lang. Kapag yung puno, sa gabi, di ba, may alitap-tap, ang dami, di bang alitap-tap doon? If magkakaroon ka daw ng business, yung puno na yun, putulin mo daw yung ugat, ilalagay mo daw doon kung saan ka magtitinda something, yung pantindahan, doon sa may pinto. Dahil marami daw bibili doon. Parang dadagsain daw yun. Ewan ko kung totoo yun, ha? Depende naman yun. Pero depende pa rin yun. Nawala tuloy ang ko. Sige, bring me. Bring me, butike. Okay.
Sana may butiki dito. May tinago akong butiki dito eh. Meron Wala ba? sila. Meron yan si Arian mo. Iba sa iba sa inyo. Bring me butike, Ariana. Hoy, Arian, butiki daw. Manghabol ka dyan. Yung tuko. Huli mo yung tuko. Wait lang. Nanguhuli pa sila ng butiki. Si Girlie, nangahabol pa siya. Parang Meron yan. nai-imagine- Ang dami-daming butike sa atin eh. Parang nai-imagine ko si Girlie, dahan-dahan siyang lumalapit sa dingding. Tapos yung Tapos, butiki na- tapos buntot lang yung nakuha niya. Naputol yung buntot. Nandadagputin niya na, biglang naputol yung buntot. Nakatakbo yung katawan. Naalala ko tuloy yung isang prank, baby tot, yung isang prank ganito. Nakita niyo ba yon? Yung, yung may pakpak. Yung may pakpak. Nagulog nila yung lalaki. Pagising may pakpak siya sa likod. Inikitan nila ng pakpak. Nakita niyo ba? yun? Oo, napanood ko yun. Tapos, yung isa pa, nagprito siya ng empanada ba yun? Pero ang nilagay na doon, ng ulo ng manok. Ano itong mga prank na to? Napanood ko ng Tumakbo isang tuloy. ano. Tumakbo tuloy, ingat kasi. Yung lalaki, tulog na Ingay kasi tulog. ni Sister. Ingay kasi ni Sister Rachel. Tumakbo tuloy yung... Tulog na tulog yung lalaki. Tapos nilagyan nila ng pandikit yung sa may nguso Noo? para magdungo. Tapos yung dalawang paa ng manok, nilagay nila dito sa noo. Dinikitan nila. Tapos sabi ng dalawang lalaki, uy, tara na, magligo na tayo. O di naalumpungatan. Tapos takanta ka siya, bakit daw yung asawa niya, yung mga nakakasalubong niya, tawa ng tawa sa kanya. Tapos sabi ng asawa, selfie nga tayo. Tapos nagulat siya. May selfie siya. May Pakulo ng selfie mga siya ng Pinoy. paa ng manok. Hello. Iwamatay-matay sa tao yung mga kaharap nun. Nakita ko yan Nanguhuli. yung isang pamilya na puro kalokohan yung ginagawa sa kapwa nila pamilya. Nag-ibang bansa yun sila. Grabe talaga grabe yung kalokohan nila doon sa isang kapatid nila. Yung alam mong tulog na tulog ka, lalagyan ka ng pakpak ng manok sa likod. Pero prank na ano tino, yung ano siya, tulog ka, ang sarap ng tulog mo. Tapos napagtripan ka ng mga kaibigan mo, nilagay ka sa ano, sa taon. Sa ibang bansa ko yung nakita. Tapos pagkagising niya, takanta ka siya kay bakit ang dami nagdadasal sa kanya. Tapos pigil na pigil, nandun din yung mga magulang niya. Hello. Hindi ba sa ganun ng ano? Ay, ayun na pa siya nag-good night, oh. Hindi pa pala siya natulog. Nagsitago ang butiki kasi nakatunog, habulin mo daw. Good night, Matet. Ano na? Wala na? Mag-end na tayo, Bitot. Sige ate. Busy pa yung may bahay. Ramadan yata sa kanila ngayon. Hindi siya Ramadan. Yung after Ramadan. Ano ba yung tawag doon? Hindi ko alam eh. Ayaw na. Sige na. Matulog na kayo. Anong oras na dyan? Alas 4 na yan. Alas 3. Sa isang araw pa ang tulog namin, 3 days na lang yun. Yung aming, ano ni Arian ay 3 days na lang. 3 days o 4 days. May 30 kasi yung premiere na yun eh. Tapos 2 weeks na kaming ganito. Ganito.
Hello ka. Ayun lang naman ang naana. Ay, matulog na kayo. Ayan, i-add ko na lang to. Sayang lang. Ay, salamat guys ha. Ayan, bye guys. Ate, baba na ako. Then, kunin ko tong kopi. Dito. Ay, bye guys. Ay, end ko na pala. End ko na ate. Sige. Thank you. Good night.